Wow, ang sarap ng salad na radish with dilis. Yung tuyo. Sarap, sarap. Hi guys, welcome to YouTube channel. Today, simpleng luto ni Ito yung panghalo natin mamaya sa salad na radish. Salad na radish natin. Yan. Dapat crispy yan. Para masarap talaga. Maliliit na isda na tuyo. Tinatawag namin na bulinaw. Hello guys, welcome back po sa Simpleng Luto ni Lig Channel. So ngayon guys, meron tayong simpleng recipe lang. Salad na radish with dilis o yung bulinaw. Ito yung mga ingredients guys. Simple lang talaga to. Halo-haloin na natin mamaya. So ngayon, ito yung radish, slice natin into ganyan, maliit. Mga 3 piraso yan. At saka meron tayong dilis o yung bulinaw. Tawag namin sa Bisayan, bulinaw. Ano to? Mga bali 20 pesos lang. Yung pinakita ko kanina na fried natin, okay? At saka mayroon tayong 3 kutsarang vinegar na halo natin mamaya. Pwede din yung suka ng niyog. At saka mayroon tayong 1 kutsarang asin. Mayroon tayong ginger, yung luya natin, saka yung onion, and of course yung kamatis. So depende na sa inyo kung gaano kadami ang ihalo nyo. So ngayon papakita ko kung anong una proseso. Kanina pinakita ko yung pag-fried natin. Dapat crispy yan para masarap. At saka ito, pipigaan natin yan ng asin para mawala yung yung pait. Okay? So ito na. Stay tuned lang guys. Lalagyan natin ng asin. Pipigaan na natin yan. Be sure lang malinis yung kamay natin mamaya pagpiga. So ito yung gagamitin natin paghalo. Okay? Ayan. So depende na mamaya sa pagtikim natin kung gusto nyo dagdagan. So halo muna tayo. Ayan. Lalabas yung katas niya yan. Ilang segundo lalabas yan. Okay. Dagdagan natin para mawala talaga yung yung natira, yung pantibla natin mamaya. Okay. Okay. Yan. Yan para lalabas talaga yung niya, yung katas. Huwag lang masyadong baka madurog. Dandaan lang yan. Yan tingnan nyo, lumabas. Okay. Yan. Okay. Gumamit tayo ng strainer para yan. Okay. Yan. Hayaan muna natin na tumulo yung katas. Okay? So stay tuned lang po. So ngayon guys, tapos na natin pinigaan yung yung radish natin. So gagawin natin, ito na, halo-halo na lang lahat. Okay? So ito, ulit lang. Ilagay natin to. Yan. Ginger. Yung onion natin. Onion. Tomato. You like tomato, baby? No. And of course, yung bida natin, yung dilis. Okay? Okay. Tsaka, yung vinegar natin. Yan. Okay, all you have to do, just mix it. Okay? So, dadagdag lang tayo ng gusto nyo, paminta, yung sili, yan lang. Dagdag na natin ito. Yung natin, yung salt. Masarap. Okay. Dali lang proseso.
Tsaka meron akong ano prepare dito na white pepper. So pwede nyo dadagdag yan para medyo maanganghang. Pwede din yung sili talaga. Okay? So lalagay natin sa ano sa lalagyan ng ano. So ito na guys, tapos na yung radish and bulinaw salad natin o salad na radish at dilis. Yan, parang kasarap. Yan, titikim tayo guys. Yan. Wow, appetizer. Sarap. So sana po na gustuhan nyo yung simpleng recipe natin at sana po patuloy po kayong susuporta po sa Simpleng Luto ni Nick Channel. At lalo na po sa mga bago lang po, sana po sa subscribe po kayo at don't forget to press the notification bell po. Thank you po. God bless po. Thank you.